Milano Chrysome. Ito i-prepare natin yung markutin muna natin bago natin katin. Ito yung prepare ko. Yung mga gagamitin natin para sa Milano Chrysome. Yung bunot po ito, yung ng bunot. Yan palapasin muna natin yung kanyang ugat para bago natin katin, para mabuhay ang ating Milano Chrysome. Yan, ito ang ating lalagay sa kanyang roots. Kailangan natin ng tali para dun sa ano yung tali mo? Ito yung pangtali ng mga pag nag-supermarket ka. Ito gagawin mo. Straw. Kahit na anong pantali pwede. Pwede na itong plastic, siguro pang balot doon. Pwede na yan. Balutin natin ng plastic yung para mag-roots. Ganon, gawin natin. Okay? Okay. Ayan, yan ang mga materials needed. Okay. Coconut fiber, the tie, and then the plastic. Hatiin natin ito kasi masyadong malaki. Yan. Okay. Hi guys! Naiiba ngayon ang tema ng ating video. Ang about the air layering of the Milano Chrysome na nandito sa amin dahil napakahaba na. Ito. Look at this. Nakarating na siya sa pinakatuktok, kaya gawa natin ng paraan na siya ay maputol, na yung careful tayo. Ayan. Dahil ang haba niya. Ito yun. Marami siyang mga roots dyan, Kita mo yan. Yan, roots. May mga roots in every node. At marami po ito. Ayan, sa kabila. Ayan. Hanggang dito sa baba. Ang dami niyang mga leaves. Ayan. Kasi dalawang puno yan. Magkakaroon tayo ng chance na pumutol ng marami nito pagdating ng araw. Pero ang gawin natin is that muna tayo, air layering. Yung roots niya ay pagamutin nating maigi bago natin putulin. Kaya ang gawin natin is ayan, natin si Milano. Ayan, tinanggal na niya sa tie kasi masyadong mataas na. haba niya guys. Ito na si Milano, Dahan-dahan na. baba na siya. Bumaba na si Milano Chrysome. Naku. Bumaba na po si Milano Chrysome. Dahan-dahan. Padamihin natin ang lahi ni Milano. Padamihin natin guys kasi marami talagang mga roots na siya. Pero para sure na mabuhay siya ay Kailangan natin ng table dito. kailangan mo ng table? Okay. Si Milano ay Milano yun. Lagyan natin ng Okay, magsalita ka habang ako ay nagtatrabaho. Okay. Anong sasabihin ko? Ito binabalot na natin yung Siyang kanyang rooting. pinakawa ko dyan guys kasi mas expert siya dyan sa gawaing mga ganyan.
Ayan, tapos mamaya ay basahin natin ito ng yung rooting hormone para sa ganun ay ma-enhance yung growth ng mga roots. Ito yung ginagawa natin guys para kung di man siya 100%, siguro 99.9% na mabuhay siya pagka inirepat natin. Pagka nilagay natin sa pot. Okay? Kaya, ayan, tinalian na niya. Mas maganda sana yung pantali talaga ng gardening guys, yung nagka-curve ka agad na parang yung electric wire. Alam nyo yun, yung green na ginagamit namin. Kaso mga lang, Naubos ang stock nila doon sa ano? Out of stock, wala kaming nabili. That's why, ito na lang straw. Pagtyagaan natin, basta't ang importante, nabalot natin matay yung nut roots siya niya. dyan. Marap siya ng bunot para mag-remain yung kanyang moisture. May gunting ka dyan, ulit na. Okay lang, babalutin natin. Isa dito, nangkatin dito. Ito, dito na lang. No? Siya masyadong hirap ng dalawa lang kamay. Napakaganda nitong halaman na ito guys, kaya lang kailangan maingat kasi sensitive siya. At ito yung halaman na yung ito yung hybrid na hybrid na tanim ito. Ang pinaghalong tanim ng anong pangalan nito? Yung Verrucosum at saka yung Melano. Yan, pinaghalo. Kaya naging Melano Chrysum. Ayan. At ang ganda, di ba? Oh, ito yung sumisikat ngayon sa Instagram, nate-trending kasi nga pagka kinunan mo ng photo, talaga namang napakaganda ng itsura, guys. Talagang maganda kahit sa personal, hindi lang sa picture. Ayan oh. Kaya lang maingat tayo dahil ito ay ayaw niya nang laging dinidiligan. Okay lang kung nasa labas, pero kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na halimbawa maulan na katulad ngayon, araw-araw, ay bantayan mo rin siya kasi minsan baka malanta, magyelo ang dahon, bantayan mo. Kung magyelo na ang dahon, isilong mo kasi yun ay ibig sabihin sobrang ingay dito sa amin, guys. May aso, may highway, may nagsisigaw na tao. Hindi kumakanta yan. Linggo man ganyan. Sunday kasi ngayon, guys, kaya ito ay nagkapanahon kami na gawin ito dahil nga sabi namin gawa namin ng paraan na siya ay maiksian dahil sobra na. Umabot na doon sa may screen, doon sa roof niya. Kaya kailangan ng putulan. Para maputulan ay huwag naman yung putulin lang basta at itapon na yung sanga or yung sobra. Ayan, kaya nabalot na siya. Ngayon ay nagkaroon ng dalawa. Pagka ito ay nagkaugat-ugat na, pwede nang maputulan dito. Pag naglagay kayo ng balot, guys, see to it na alam mo yung allowance ng pagpuputulan mo. Itong nilagyan ng ugat, another node, and then another root doon. Kaya ngayon, ayan ang nilagyan ng balot. Dalawa na. Ayan. Kung balutin natin lahat yata, no? Ha? Para masikip yata yung plastic. Tag dalawa na lang, isa-isa dito, ganyan.
Ito na yung bunot. Ayan. Shredding the bunot. Sineshred niya para sa ganun ay maging fiber at yun ang itakip doon sa roots na ating patutubuin dito sa melano rhizome. Rhizome ba guys or rhizome? I don't know how to pronounce. Okay? Rhizome, rhizome, whatever. Whatever. Whatever, basta mayroon kang Whatever. Okay, ganado siyang nagtatanim ngayon. At maganda kasing panahon ngayon ng pagtatanim na dahil makulimlim, malamig ang panahon. Hindi ka naiinitang nagtatrabaho, plus yung mga halaman ay happy. Hindi sila yung nasusunog. Kaya, masipag din sila na tumubo. At sila ay happy. At happy rin yung nagtatanim. Aba, kailangan maging happy pag nagtatanim ka. Ayan, kailangan daw happy pag nagtatanim. Di ba? Ayan na. Binalot na. Ayan, anong ginawa mo sa roots? Balutin na natin yung roots niya. Dito natin katin, dito. Diyan. Okay. Hmm? Before wrapping, ay see to it na alam mo yung in the future time na magka-roots na siya, alam mo kung saan mo siya puputulan. Okay? Pwede na nga itong putulan kasi Ayan. marami ng roots, no? Pwede nang putulan guys. Pwede rin namang na itanim na direkta sana. Kaya lang kasi ang lalaki na ng roots. Pero gusto lang natin masigurado. Okay? Gusto natin siguradong mabubuhay. Para hindi naman kawawa at hindi masasayang. Yan, maingay dito sa amin dahil Sunday ngayon. Walang trabaho. Daming tao sa paligid, lalo't highway. May pumara at may bumaba na pasahero galing sa jeep. Ayan. Naibalita lahat ang paligid, no? Habang nanonood kayo, ay naririnig nyo ang gulo ng ingay dito sa amin. Masaya, ano? Saya. Gusto ng iba yung ganyan. Yung iba, ayaw nila ng mingaw eh. Ayaw nilang ingay? Mingaw ba? Ayan. Mingaw ka no? Ayan na, ang aso. Ayan. Lalo namang nag-ingay. Putol naman pala na. Wala nang tangtali. Ha? Bigyan mo ko. Okay na. 1, 2, 3, and then another one is here. Ito. Oh, ito. Dito? Ito. Dito ang cut, dyan. Sa baba niya pagka na roots na siya, sa baba niya may allowance na kung saan puputulan. Ganon. Ganun yun. Dumami na. Bali apat yang aasahan natin na maputulan in the future time. Maybe check natin after a week kung anong mangyayari, kung pwede nang putulan. Today is Sunday, not Monday. Today is Sunday, and the date is 21 yata na yun.
21. Today is February 21 and we are doing this. We are showing you guys, we are sharing with you how to propagate the melanocrysum in more secure way. Okay? Mas sigurado ito, 99.9% talaga ito na siguradong mabuhay ang iyong melanocrysum pagka air layering ang gagawin. This is the air layering propagation of melanocrysum. At yan ay isinishare namin at napakasimple po. Okay? Oh, ngumiti ka naman dyan. Spray na natin. Okay. Spray And na. then, ngayon guys, Natin ang routing ano. teka, bago ka mag-spray, sabihin natin kung ano yung ini-spray mo. Okay guys, dito ay meron akong ginawang solution para dito sa spray natin para sa rooting hormone. Ito yung ito yon, binili namin sa Agrivet store. Ito, New Rapid Effect Regular Formula Filler Plant Growth Promoter. Ayan, para siya sa sa kanyang Pero yan ay dito sa isang galon ng tubig ay nilagyan namin ng 2 kutsarang Okay? And then shake and then ilagay sa sprayer and then you spray. Ganun lang. Basain yung bunot ng ganyan. Ano kaya kung isali mo na dun yung may walang daon? Balutin na rin natin. Kasi wala namang dahon para maputol na rin yung walang dahon. Para dumami. Okay? Ayan. Ganun lang guys, very easy. Then i-return namin sa pole. Then hintayin natin ng 1 week or 2 depende sa growth ng fruits kung paano sila mag-grow sa ginawa natin na air layering. Balutan na natin. Ayan. Ang paghahalaman guys, hindi rin simple. Kailangan matyaga ka. And then may mga procedure kang gagawin para sa ganun. May process kang gagawin para sa ganun ay mas safe ang iyong pag-propagate. Okay? And then handle it with care. Alam nyo yan, sensitive. Yan ngang mga plants minsan may mga sensitive talaga na yung andali lang magulat. Tingnan mo na lang yung makahiya, 'di ba? Ang makahiya pag natatouch or nasagi mo, biglang mag-close 'yon. Kaya nga natawag na makahiya ay nahihiya. Nahihiya. Okay. Nilagyan niya ng tape. Ito ang sabi kong gamitin dahil mas madikit, and then yung kasing plastic is pagka nahabasa siya, madaling matanggal ang kanyang dikit. Kaya baka magtanong ko ay bakit naman ganun na tape? Mas madikit kasi ito. Sa sobrang dikit hindi na matanggal. Sa sobrang dikit hindi na niya matanggal. Sobra na ng dikit guys. Di mo tanggal? Ako tanggal.
po. Ito. Ang ingay naman ng mga aso. Marami pa. Ang ginamit palang plastic guys ay yung nabibili sa supermarket na yung lagayan ng food, yung food bag kung tawagin, na naka-roll. Seryoso. Seryosong seryoso. Hindi matanggal yung ano. Grabe oh. Dikit na dikit kayo. Kaya nga yan ang pinili ko, madikit eh. Kaya lang, nahihirapan ka, no? Dikit no. Dikit talaga. Hindi mo na matanggal sa kadikitan niya. Yan. Mag-grow na yung ano yan. Dahon yan. Mag-grow na yung kanyang root. Okay. Grow na siya. Hindi na naman makita. Hindi niya makita. Ay, yung dulo niya. Tingnan mo. Nahirapan. Nahirapan ka? Ala, nagiba na yung tape, guys. Magreklamo ka. Hindi magandang produkto ito. Ireklamo natin sa kumpanya, ha? Ito. Oh. Kroko. Kroko ba to? Kroko? Hindi, madikit yan. Maganda nga yan, eh. Maganda yung produktong yan. Kaya, pag yan ang binili nyo, guys, kontento kayo sa dikit ng tape. Kaya lang, yun lang. Ang hirap lang tanggalin. Kaya natatawa ako dito. Doon nagtagal, eh. Yun, ang proseso ng ating air layering. Ayan, ang air layering natin ay ayan. Ano, lagyan mo ba ito? O, at lagyan din namin yung mga, wala nang dahon dyan na mga nodes. Dito, Na hanggang dito? mayroong mga Dito. roots. Yan, lagyan natin. Lagyan natin yung mga Dito no? walang dahon yan. And then dyan, Dito? dyan, Dito ka dito? and then doon pa. Lagyan mo pa rito? Ayan. Talaga naman yan. So, o yun. Nakita nyo naman na ang procedure. Then we will show you later kung paano ibalik natin doon sa pole. Okay? Hey, lagyan mo natin. Yung spray pa lang. Ayan na. Shhh! Spray ko. Dito ka kami kayo. Okay? Against the light yan. Okay?
Ngayon ay balik na natin sa pole. Sa pinaglagyan niya kanina, doon pa rin natin ibalik, guys. At Bigat na siya ngayon kasi marami ng dumi. Tumaba na siya. Oh, hindi na magsalubong yung dati yung palyo. Ano na? Talim muna natin kasi ano, tutubuin natin at ano, marami yata natin kakatin na. Dali lang piraso. 5, 5. 5. Okay. Nagawa natin ng 5 na ano, five nodes ang in the future time na makat. See? Okay. 5. Okay. So, update natin sila next time.